Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Coco at elementary pa lang, tambalanista na ako. Hanggang ngayon na nagtatrabaho na ako sa isang media company, avid listener pa din ako ng tambalan. Napasulat ako dahil Lunes na naman. Ibig sabihin, unang araw na naman ng trabaho. May work challenge kasi ako na gusto kong isangguni sa inyo. Nasa kolehiyo pa lang, pangarap ko nang magkaroon ng magandang trabaho. Gusto ko kasing makaipon para sa pamilya at makabili ng sariling bahay, makabili ng mamahaling cellphone at mamasyal sa buong Pilipinas. Noong una, feeling ko ang swerte ko kasi ang babait na mga boses ko. Passion ko din ang trabaho ang ginagawa ko. Ang problema ko lang, naluluha ako tuwing kinsenas at katapusan. Sa taas kasi ng inflation ngayon, kulang na kulang ang kinikita ko para tustusan ang mga gastusin ko at ng pamilya ko. Last year, nangako ang boss ko na tataasan ang sahod ko in the coming months. Natapos na ang taon, wali pa din. Maayos at mabait naman ang boss ko kaya maliban sa kakuriputan, wala na akong maisip na dahilan kung bakit ang baba pa din ng sweldo ko. Maraming kumpanya ang namimirata sa akin. Ina-applyan ko naman pero walang nangyayari. Minsan naiisip ko na mag-resign na lang. Tama bang desisyon yun, tambalan? Feeling ko din naman lately hindi na ako nag-grow at na-challenge sa trabaho dahil paulit-ulit na ang ginagawa ko in the last 3 years. Parang naging comfort zone ko na itong trabaho ko. Iwanan ko na kaya at mag-venture ako sa bagong zone? Salamat sa inyong payo, tambalan. More power. Ang inyong tambalanista, Coco. Feeling ko partner si Coco, alam niya naman yung sagot niya. Sagot dun sa issue niya. Kailangan lang ng taong mag-verify, magpo-push, mag-validate, magsasabing, sige, go push mo na yan, umalis ka na dyan. Kasi malaking factor yung, kanina kasi sinabi mo, you're very passionate about it, masaya ka dun sa ginagawa mo, mababait yung mga boss mo, kumbaga parang everything is positive about it, maliban sa sweldo. Wala namang pong perpektong kumpanya, wala namang pong perpektong trabaho, di ba? Kaya lang, biglang dun sa dulo, kumabig ka eh. Hindi ka na na-challenge. Parang feeling mo, hindi ka na nag-grow, 'di ba? So, yun yung mga tapos mababa pa yung sweldo. Alam mo yun? Yun na talaga yung mga indicators na
maghanap ka na rin ng pwedeng magbigay sa'yo ng goal. Parang nasabi mo na to last time, partner, yung sinabi mo na, ano ba yung goal mo? O ano ba yung dahilan kung bakit mo ginagawa yung ginagawa mo? So, for example, bakit ka nag-aaral ng engineering? Ganyan. Kasi ang goal mo, gusto mo maging engineer. Yes. Diba? Bakit ka nag-take up ng course related to the medical kinemerot? Diba? Oo. Kasi gusto mo maging nurse, gusto mo maging doctor in the future, meron kang ganon. Correct. So in the case of Coco, bakit siya nagtatrabaho? Kasi ano ba yung sinabi niya, partner? Para makabili ng sariling bahay, makapag-provide para sa pamilya, makapag-travel sa buong Pilipinas para ma-enjoy, ganyan. And feeling ko, kung yun yung goal mo, pag maliit yung sweldo mo, nga ngayon. Oo. Parang Tama. hindi yan ma-achieve. Kung yan yung parang, ang gusto ko ganito yung trabahong makakapagbigay sa akin ng, yung ma-feel ko na nakaluluwag-luwag ako, hindi yan yung Tama. trabaho para sa'yo. Mali. Oo, mali yung lugar na kinaroroonan mo ngayon kung Sa yun yung true. target mo sa buhay. Kaya nga. Yung kanina yung passion, feeling ko pwede pa nating sabihin na magstay ka. Kaya lang tama ka sa sinabi mo, partner, na sa bandang huli wala ka ng growth. Napakalaking bagay noon sa isang empleyado kung nararamdaman niya na wala na siyang personal and professional growth. Kasi kung feeling mo stuck ka dyan, di ba, tas maliit pang sweldo, bakit magstay ka pa Kaya dyan? nga, anong dahilan? Pero kung may growth naman, kahit maliit ang sweldo, feeling ko pwedeng may rason pa to stay. Ang babalansehin mo na lang yung income. At magagawan mo siya ng paraan by being a raketera. Correct. Di ba? Kagaya ng ginagawa ng maraming mga empleyado. Di ba? Rumarakit ng rumarakit kahit alam nilang di ba, maliit yung sweldo nila kasi nga mahal nila yung trabaho nila. Tama. May mga kilala kong dati yung teacher namin talaga sobrang raketera din, raketera ng buhay. Oo. Kung ano-anong binibenta, no? Makita mo binibenta niya sa mga co-teachers niya, nagluluto siya. Pagpasok niya, ang dami niyang spaghetting dala. Correct. Kinabukasan may lumpia siyang dala. At lagi niyong tatandaan, kapag hindi niyo ginawa yun, wala din yung extra income. Yes, diba? yes. Minsan nakakalungkot, nakakaluha yung rumakit. Diba, sa totoo lang, katulad yan, yung kunento mo, syempre, yung mag-e-effort yan, gagawa ng spaghetti, gagawa ng lumpia, hindi sure kung may bibili, ganyan. Pero kasi, kung hindi mo rin siya gagawin, wala din yung extra hundreds na makakapagtawid sa'yo or makakapagbigay ng pangangailangan mo. So, Correct. yun yung pwede din, tama, pwede din namang hindi umalis kapag maliit ang sweldo, pero pwedeng rumakit in some other ways. Pero kung passionate ka, kung passion mo talaga yan, kagaya nung nabanggit kong na sample partner, yung teacher, sobrang passionate siya sa ginagawa niya. Kaya ayaw niya umalis, yes, diba? feeling niya may growth talaga doon, may achievement, may fulfillment sa ginagawa niya, which is true. May fulfillment talaga sa pagtuturo. Yun nga lang, talagang sabi niya kulang yung sweldo ko para tustusan yung pangangailangan ng pamilya ko. Ang ginagawa niya, nag-racket. Tapos pag uwi niya ng bahay, meron pa siyang sari-sari store at nagbabantay pa siya. Tingnan mo. So, nakaka-survive, in other words. Nakakapag-travel pa rin, paminsan-minsan. So, in other words, nagagawa ng paraan. In your case, pwede mo rin gawin yun. Kung ayaw mo talagang i-let go kasi passionate ka sa ginagawa mo. Pero kung halimbawa, that is for other people na parang maliit ang sweldo pero passionate about it. Racket is life. Kami mismo ginagawa namin yan Yes. Talagang sa racket kami kumikita o bumabawi. So, sinasabi mo ba? Sinigundahan ko lang sinabi mo. Nauna ka. Pwede nating i-replay. Yung nagtuturoan Pwede pa. din naman Pareho namang nadulas na. Pwede naman din nating erase. Pwede naman nating i-ano Oo to. nga. Wag nang i-delete. i-post. Hindi, pero Yung totoo nadulas ka naman. na. So sinasabi mo ba? Yun nadulas ako. Tapos sinugundahan mo. Nadulas din ako. Tapos na-realize ko, so sinasabi mo ba? Hindi, pero... Nabalit ang sweldo mo. Hindi, ang sinasabi lang natin yung tungkol sa racket. Yes. Oo, yung sinasabi natin na tungkol sa racket. Kasi what are our goals? Ano ba yung, babalik tayo, ano ba yung goal natin? Anong diba? intention mo? Anong Yes. intention mo? So ako partner, kung if you talk about intention, ang intention ko talaga yung komportableng buhay. Yung at any time na meron akong gustong bilhin,
kunyari na pagkain, hindi na ako magdadalawang isip kung bibilhin ko yun kasi alam kong may budget. Yung comfortable, yung komportable, yung kapag ka kailangan mag-aral sa ganitong school, maiaaral ko yung ganon. Yes. Kaya rarakit. Yun naman yun na. Tama. Wala may iba pa Maganda. bang Well explained. Yes. Hindi kasi totoo naman, 'di ba? Madaming ganun ha. For example, Yes. yung mga celebrities, kunyari napapanood niyo sila regularly sa isang sa isang show, ganyan. Sa totoo lang, yung sweldo naman talaga nila doon ha, ay hindi naman din yung parang sobrang bonggang-bongga. Maganda, pero hindi siya bonggang-bongga para dun sa kung ano man yung intention. So, anong ginagawa? Saan sila kumikita? Kapag ka may endorsement na sila, kapag ka rumaraket na sila, yung nag-perform sa kung saan-saan, ganun. Doon talaga ang kita. Ganun. So, tama, maganda yung point na sinabi mo, partner, na rumakit ka. Oo, diba? madaming Kasi gumagawa maraming ways. Di ba sa ibang bansa nga, yung mga tao doon, 2-3 ang mga trabaho nila Tama. araw-araw. Correct, Kung binabayaran sila per hour, di ba? Kaya lang kung nakatali ka naman to work for 8 hours. Ox na yun. Oo, Pero yung iba, tama ka, they do double jobs. Yes. Ganon. Kasi nga, meron silang intention. Ang intention nila, makatira sa ganitong klase ng bahay. At yung ganitong klase ng bahay, ganito yung responsibilidad na kaakibat nito. Ganito yung amount of money na kailangan pag tumira ka sa ganyang klaseng bahay. Di ba? Yung ganun. Yung mga binanggit namin na sample, simple lang yon. Pero kung ikaw talaga madiskarte ka, kaya mong gumawa ng malakihang investment, di ba, without giving up your job. Bakit ang hindi? Di ba, kung kaya mong mag-put up ng isang malaking business kahit nagtatrabaho ka bilang isang guro, then why not? For example, mga ganon. So, kaya sa madaling salita. Basta wag ka lang titigil sa paghahanap ng pwedeng ekstrang pagkakakitaan. Natatandaan ko dati nung bata pa ako, partner, nagbebenta ako ng pom-pom sa mga klase ko. Kasi mga klase ko, di ba, mga mayayaman. So, hindi naman sila nakakakita ng mga pom-poms. Oo. Pero doon ko na-realize na parang kapag ka hindi mo ginawa yun, wala din yung extra income eh. Totoo. Diba? Kung nasa utak ko lang yun na magbebenta ko ng pom-poms pero hindi ko ginawa, hindi naman ako makakuha ng extra. Diba? So magbebenta ako ng mga ganyan. Kung ano mga parang may mga binenta din akong ballpen. Kung anik-anik, diba? Dala-dala mo yan hanggang ngayon. Oo, hanggang ngayon. Diba? Tignan mo, maliban sa pagiging DJ ni Nicole, disco ball din po ako for today's video. mamaya isasabit po siya sa isang event. Correct. Kasi may party kami nga attend ni partner mamaya. May hosting po kami mamayang gabi. May birthday. So, ako na po bilang shining shimmering yung suot kong damit ngayon. Ako na po yung magsisilbing disco light. Yan. Tatapatan mo lang siya ng malakas na ilaw. Tapos mag-reflect na po siya mamaya. Doon pa iikutin lang siya sa kisame. Gagalaw-galaw lang ako, partner. Ganyan. Mag-spread na yung mga light all around. Diba? Ganun. Yan ang mga racket. Racket! Malaki ang bahay. Di mahirap tanggihan eh. Oh, diba? Gawin ka ba namang mirror ball? Tama. Ikaw ba naman, di ba? Since hindi ka tatanggi kasi syempre partner, di ba? If the price is right, tanggap ng tanggap. Pero totoo yun dinala ko yun hanggang sa paglaki ko na parang paglaki, literal po. Paglapad. Di ba na parang kung titigil ka, kung uupo ka lang sa bahay mo, nga, alam mo yun, walang extra income. Pero kung nasa bahay mo, ikaw, tapos gumagalaw ka, kumikilos ka, magbebenta ka ng kung ano-ano, mag-resell ka ng mga bagay-bagay, hindi mo naman makukuha yung extra income na yun eh. Tama. Kapag hindi mo ginawa, yung bang naghihintay ka lang. Correct ka. So dapat may raraket ka din. Sayang yung extra hundreds or thousands na pwede mong kitain sa pag-resell, sa pag-raraket. Akala mo maliit lang yun, correct. Pero pag, di ba, na-accumulate mo yun, pwede pang 10,000 na pala yung kinita ko dito na hindi ko namamalayan. So malaking bagay yung additional 10,000 pesos per month, for example. Tama. Pwedeng bumalik na naman tayo dun sa mindset eh. Di ba? Talagang kung nandiyan na yung intention mo na mag-grow financially, magagawan mo ng paraan. Ang mahirap nun pag wala yung mindset na yun sa'yo. Pag wala yung motivation na yun sa'yo. Di ba? Minsan kasi pagkatapos natin magtrabaho, lagi tayong nagreklamo nila, sasabihin natin, ano ba yan? Ang liit ng sweldo ko. Wala ka namang ginawang paraan eh. Di ba? Para
para mag-increase yung income mo, yung revenue mo. 'Di ba? So yun, kailangan na yung mindset. Baka 'di ba pag inanalyze mo yung nangyari sa iyo the whole day, ano mo ginawa mong productive buong maghapon? Kung tumambay ka lang naman, 'di ba, wala kang ginawa, may trabaho ka pero hindi nag-rely ka lang doon, wala kang ginawang extra diskarte, wag kang aasa talaga na na may growth. So na may extra din. Yes, mindset and motivation, kailangan natin 'yon. Kung porsigido ka magpayaman, di gawa ka pa ng paraan. Correct, diba? Tingnan mo yung mga mayayaman na talagang gusto nilang, ang intention nila, i-maintain yung lifestyle na meron sila. Diba hindi sila tumitigil? Yes, ang mindset nila, pera. Correct. Ganon. Hindi sila tumitigil. Parang every time na meron silang makita na lugar, kahit na nga, meron akong kalala na ganun partner na parang, even if it's supposed to be a vacation, kapag ka napupunta siya dun sa lugar na yan, naiisipan niya kagad na pwede palang kumita dito sa lugar na to. Yes, alam mo, parang ganun yung mindset nila eh. Totoo yan. Pero kung ikaw naman ang gusto mong yumaman, pero pag uwi mo ng bahay, ML. Oo. Walang ginagawa. Wala din. Diba? Diba? Tambay, chika. Diba? Chismis. Tapos sabihin mo, ay wala na naman akong pera. Kasi dami mong naubos na oras. Diba? Sa mga walang saysay na bagay. Walang kita na bagay. Kung intention mo, kasi may mga ibang tao naman partner na parang meron nga ako nabasa na isang quote recently na valid din eh. There are some people partner. Halimbawa, yung sinabi niya doon, I have no intention of parang English kasi nahirapan ako. Teka lang processing. Kasi nakapag-internalize po si Nicole na mirror ball siya today. Correct, totoo. Kaya hindi ang mirror ball hindi naman nag-iisip masyado. Oo, wala masyadong brain function eh. Teka lang Hubarin mo na muna. Mama. Kaya nga alam mo, actually may intention naman ako hubarin tong pa-costume na ito. Hindi ko lang mahubad yung boots. Kailangan ng tulong. Hindi, mag-boots ka na lang. Boots ubarin ko na lang tong top ko. So anyways, parang sinabi niya doon, wala akong intensyon na umakyat sa corporate ladder. Okay. Sabi niya, wala akong intensyon na umakyat sa corporate ladder. Gusto ko lang na komportable yung buhay ko, na ito yung mga ginagawa ko, tapos kaya kong uminom ng favorite drink ko, yung mga ganon, na walang stress. So siya naman, ang intention niya, hindi ko kailangan, kasi kapag umaakit ka kasi sa corporate ladder, habang tumatas yung position mo, tumatas din yung level ng stress. Paliwanag natin yung corporate ladder. Hindi po, malayo po to sa Snakes and Ladder. Oo, malayo po. Dun sa, mag-move on na po tayo dun sa 90s game na yan. Alam mo ba ewan ko ba, hindi naman po bago, pero nag-Snakes and Ladders kami nung anak ko sa online. Bilib na bilib ako, partner. Kasi board game ka talaga. In-expose ko siya sa Snakes and Ladders board game. Okay. Tapos nung isang araw, pati yung dice, ganun na din. Ganun lang sa phone. Shala naman. Shala na. Anyways, 'di ba? Going up the corporate ladder, meaning promotion, 'di ba? So from staff to supervisor to paakit ng paakit. So dun sa nabasa kong quotation, wala siyang intention na umakyat. Kasi syempre nga naman, kapag ka umaakit ka at umaangat, habang umaangat ka, tumataas din yung level ng responsibilidad. And stress. So ayaw niya nun. Sabi niya, ayoko ng stress na ganun. Ang gusto ko lang maging komportable yung buhay ko. Yes, so kung ganun naman intention mo, okay lang din naman yun. Na-achieve mo na eh. Tama din naman yun. Pero rarakit ka kasi syempre kung halimbawa nasa mababa lang din yung posisyon, mababa lang din yung sweldo. 'Di ba? So correct. ibig sabihin kung ayaw mong umangat, na ayaw mo ma-promote kasi ayaw mo ng stress, 'di ba? May mga ganun eh. Totoo naman, nakaka-stress po kasi talaga. 'Di ba? So kung ayaw mo ng ganun, rarakit ka sa ibang ways. Kung gusto ang intention mo maging komportable yung life. Kasi kung ayaw mo ma-promote, pero gusto mo maging komportable in life mo, kulang yung sweldo doon. So, rarakit ka talaga. Totoo yun. Pero i-expect mo i-manage mo yung expectation mo na kapag lumalaki din lahat, lumalaki rin lahat ng responsibility. Oo, correct. Diba? With great power comes great responsibility. Kasi minsan naghahangad tayong yumaman ng yumaman, yung mga taong mayayaman, ang laki din po ng responsibilities nila. Totoo diba? yan. Yung halimbawa, yung maliitang example lang. O ngayon, diba, nakakunyari, nakatira ka sa apartment. Ang
responsibility mo lang Renta. For example, 10,000. Pero naghangad ka na magkaroon ng na magandang bahay. Kondo. Ayan. Ay sige, gusto ko level up condo naman may experience yung condo living. O di mas mahal yung condo living, hindi lang 10K. Napunta ka doon, 10K. 35. Isipin mo yun. 35K. So, kailangan. Kayod. Kailangan At hindi pa ma-achieve yun yung tapos. 35 eh. May association dues. Oo, na 4,000. Correct. Hindi pa tapos doon, hindi pa kasama yung utilities. Wala ka pang parking doon, ha? Correct. Diba? Wala ka pang parking. Magkano? Kung di mo nabili yung parking at mag-rent ka, magkano parking ngayon? 6,000 to 7,000. Yan. Diba? So, 35 plus 4 plus 7. Oo. At syempre, pag nasa association dues, yun na yung 4. O yung utilities, magkano? 4 ulit. O sabihin na natin 4 or 5. Ay, depende. Kung, kasi pag condo kasi, ayaw mo ng electric pan lang. Oo, diba? aircon Gusto mo ka. aircon kasi nasa condo so ka nga. 7 ulit. Wala masyadong bintana yung condo ngayon eh. Maliliit ang bintana nila. 7K, partner. Oo, so aircon. Maliit nga yung 7K eh. O di 10. Para madali lang din yung compute. So 35 plus 10 for utilities. Yes. Plus 5 na lang partner para madali ang compute. 5 association dues. 35, 45, 50 na. 50. O hindi pa kasama yung ano pa yung isa? Parking. Gawin na lang natin 5,000 lang. Kunyari, may nakuha kang 5,000 pero wala nang 5,000 parking sa condo, ha? So, 55 na. 55. Di ba from 10,000 na nakatira ka sa simpleng apartment tapos naghangad ka ng gusto mo, gusto kong level up buhay ko. Titira ako sa condo. Teka lang. Aba. Isisingil pa sa'yo ng condo kapag ka nasira yung mga elevator, ganyan. May ganun silang pagsingil. Magulat tayo. May ganun ba? Saan condo yan? Huwag tirahan. Lahat ganon. Isisingil sa'yo yung mga association na nga yun eh. Hindi Abay, extra. ganon. May binabayaran kami extra 600, partner eh. Ay, wag tayo Wag dyan. So anyways, doon, kunyari extra 1,000, 56 na. Kakain ka. Syempre, pag nasa condo ka, gusto mo lagi ka nagpapadeliver. Lalo syempre, nakakatamad bumaba eh. Diba? Nasa 37th floor ka Kaya nga, papadeliver ka. Ganyan. Magkano delivery in a month? Kunyari, ang nagagastos mo in the delivery, magkano na, usapan natin, 56. 56. 55 na lang. 55 para madali mag-compute. Deliver. Mga magkano na? Tingnan mo, 9:24 na, hindi pa tayo tapos sa computer ng gastos. Balik na tayong lahat sa Kasi pwede magluto masyado doon eh. Kaya pag nagluto ka ng tuyo doon, magagalit yung kapitbahay. Correct. Diba, irereklamo ka. Lalo na kunyari hindi Pinoy yung kapitbahay mo, sabi nila mabaho. Hindi nila magigets yung amoy ng tuyo. So pa-deliver, puro delata. Ganun. Diba? So mas mahal. Balik na tayo sa simpleng life. Okay lang yan. Okay lang yan. Diba, may kaakibat na responsibility. Simplihan na lang din natin. Yes. Diba? Hindi siya ganun kadali. Madali siyang ikwento, madali siyang sabihin. Pero sa totoo lang, pag nandun ka na, ang daming kaakibat na responsibilidad. Yes. Yan. Kaya yung mga mayayaman, tinamo stress na stress sila. Sa true. Sa true talaga. Diba? Pag-usapan pa natin yan more sa ating podcast. But anyway, thank you, Coco, for sharing with us yung kwento mo. You know what to do. Pinupush ka lang namin to do it. Yan. At naghahanap ka lang ng mga tao sa paligid mo na magsasabing, tama yung desisyon mo. Yes. Yan. Salamat for sharing your story. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, kaya send mo na yan, Kabisyo. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio Kingres Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!